Dito po tayo ngayon sa Manawag, Pangasinan at inyong masasaksihan ang mga miyembro ng Apostolada, Apostleship of Prayer. Ito po ang mga miyembro ng Apostleship of Prayer ng Manawag Chapter. Okay? Okay, ito po ang mga members. Okay? Anong oras, Father, makikita namin yan? Ha? Oras? Of course. Ito po. Okay, so kailan po ba ang meeting ng Apostolada? Every first Friday of the month. Okay, so magkikita-kita tayo dito. Okay, pagkatapos ng misa ko sa Manawag National High School. Okay, so ito po ang mga members ng Apostolada, Apostleship of Prayer ng Manawag.